Oh, para kadagijay agdamdamag no kasatno sumali ti SI. Oh, tatta Ilocano tayo kasi ti may nga procedure nga dapat nga masuruan no kahit mo sumali ti samang Ilocano ket dapat Ilocano ka. So gil Ilocano ak. So di kita do mga vlog ko isog Tagalog ak gamin general knowledge. Oh, para kadigi jagi pagbaga Ilocano ka kuma. Dito yan gil Ilocano ak paano sumali ng samang Ilocano. Di man nagtagalog ka man gungat tuman di base rin. May kayo. Gob. Saan sumali tayo SI? Oh. Kasi sumali ako SI di. Oh. Nagpiksa kami tayo SI. Tapos amin nga kasinsin ko, ka-boardmate ko, puro dahil siya lang tisan. Oh. So, syempre, sumali ako matalangan niya sa lang. Na-influence ka. Pero syempre, dakil gamin nga naga, dakil nga grupo ti sa mga Ilocano dito yung Baguio Benguet. So, ayun. That time, kasi maupo pa kaya mag-agikin na may da. Tapos magkikita. Ay, patatag. Tama. Siya lang tihan nga magikam-kamay. So, ako lang ay ka. So, di ginanain na ako ka na sumali SI. Nga makungatag ko manong-manong ko hindi kasi Awan, mo ni Arnel. padasem nga sumali kasi kami mang bugbog kahit lang. Yung pati SI ka, si Kapay Gob. Anyway, yan din yung kung paano sumali si Gob ng sa mga Ilocano. Ngem, para kadigiji sumbrak na tagob, anyamat ti i-ready da. Siyempre, number one, dapat Ilocano da. Well, Tapos, Ilocano. handaman nga Ilocano, pero dapat willing da nga amuno niya ti tradisyon Tradisyon ti Ilocano. At saka, meron tayong adagamin ti bawagan tayo nga proseso. Proseso. Pero di na natin yan. Kami nga ibagat to yan. Hindi natin tayong hindi natin i-discuss yun. Ayun. Hindi natin pag-uusapan yung kung ano yung process na yun. Basta no willing da, si kayo ti ag-reach out. Hangat SI ti ag-reach out kada kayo kasi nila kasimple. Di ba, Gob? Okay. Tapos may isa pa dito, yung curiosity, ano bang meron dyan sa grupo na yan. So pero number one data, syempre, di tumulong. Tumulong. Humanitarian Act. Sige, Gob. Agyaman. Tamat ni Vice Jojo. Surprise! Vice Jojo, para king ka, advice mo mat ka digito yung mat kahit na sumali TSI or digi curious nga nuan niya TSI? No, kahit yung sumali TSI, first and foremost, dapat ka tinakil ka respeto yun. Camaraderie, second. Tapos, syempre, mas lagi ko kwa tayo that awan tibaybayan tayong awan tibaybayan tayong Brad and sis. yes, brad and sis. So, if you want to join SI, no kahit yung sumali ti SI, agpili kayo ti chapter na kahit yung mapapanan. Di chapter nga data, that is, same at lang di ko nanigob datay, dati procedures na, dati tradition na. So, kasi So for example, dito may isa nga interesado nga kayat na sumali TSI, for example, nasa Aparicagayan siya, Aparicagayan chapter, yung DJ papanan na, hanggang di yes, at ganon. Kasi lang, no niya ti AORU or area of responsibility, DJ kayo nga mapan. Saka ulitin natin, hang SI ti agasikaso para maisali kayo. Si kayo mismo, iti agasikaso ti sarili yo para makasali kayo ti SI. Ang kadi advisor? yes, sir. Yan o. Big shout out kay advisor Jojo. Ayan. Thank you. Isarunutin to mga i-vlog DJ Pansita na ti baba. Ayan, kakamsat. Ang vlog namin.